Good morning mga dre. Ayun, at lulusong tayo ulit sa taniman ng sitaw. 'Yun. Tutuloy natin yung ginagawa ginagawa ko kahapon na pagbubungkal dito sa may gilid-gilid ng sitaw. Kasi tumigas na yung lupa niya mga dre. Mas mainam kasi pag binungkal mo yung tumigas na lupa para yung ugat ng sitaw makahinga. Tumigas na kasi mga dre. Kaya natin bubungkalin. Yan o. Yan. Ganito yung sinasabi ko mga dre. Ayan o. Yan. Ginawa ko na to kahapon. Kaya lang hindi ko natapos kasi hapon na. Kaya itutuloy ko ngayon. Ito. Binubungkal ko sa may gilid-gilid niya. Kasi tumigas yung lupa mga dre. Mahirap makahinga yung niya, ugat. Kaya ginawa ko. Yan, binungkal ko sa gilid. Wag lang matatamaan yung niya, yung dito sa may puno niya. Pag natamaan yan, wala na, mamamatay na yan mga dre. Ganito mga dre, yung nagpapahirap sa sa sitaw. Yung may mga niya itim-itim sa gilid. Yan Tsaka ito yung sinasabi ko mga dre nalalanta. Ewan ko kung bakit. Ito pa hindi ko tapos mga dre. Hindi ko pa nabungkal yung niya, gilid-gilid niya.
Yun mga dre. Sobrang init. Yan. Dito na lang banda oh. Yung dalawang ano. Kunti na lang yan. Kasi kahapon binungkal ko na yan eh. Yung iba. Kaya may hindi ko natapos. Tinutuloy ko lang ngayon. Yan oh. Pudot. Lingling at mantikarrak ko. Sobrang init. Oras pa lang, alas 9. Yan mga dre. Tapos ko na. Init. Sobra. Tsaka dapat ano, maputulan tong ibang sanga ng kahoy para ano, hindi siya maliliman yung ano, mga sitaw. Yan, sobrang init mga tre. Pinagpapawisan ng kili-kili ko. Yun mga tre, at hanggang dito na lang. At thank you sa panonood ninyo at walang sawang suporta. Thank you. At sana suportahan nyo pa rin ako. At yun, bye bye. God bless.